Rian Ramos, Michelle D versus the driver on the angpaw issue. Nawawalang mahiwagang angpaw. Ngayon dad, medyo malaking issue to, tsaka solo, tong Rian Ramos tsaka tong si kay Michelle D. Tapos nasama na rin dito isang beauty queen na si Samantha Panlilio na nagkaroon daw ng bugbugan at sakitan dahil dun sa nawawalang ampaw na sinasabi mayroon daw mga sensitibong photos no, na nakatago dun. At may nawawalang isang photo. So ngayon naman, ang sinasabi ng driver, binugbog daw siya at dinetain daw siya ng tatlong babaeng to dahil nagalit sila na may isang photo dun sa angpaw na nawawala. Ngayon pag-usapan natin, kung totoo mang sinasabi ng driver nito, kung totoo mga salaysay niya, may kaso ba na kinulong daw siya dun sa kondo na yun? Ang sinasabi ng mga abogado ng tatlong babae, paano magiging illegal detention kung dun din naman siya natutulog dahil in-house driver siya ni Rian Ramos? Ano tingin mo dun, Dad? Well, kasi nga, kung titingnan mo, yung nangyari kasi dito para nagkaroon sila ng hidwaan o misunderstanding, no? Kasi parang ang nangyari, may nawawala nga tapos ang napagbintangan nila yung driver, no? So, apparently naman, para sinabi rin ng driver na kinuha niya nga yung nadala niya by accident or whatsoever, nakita yung angpaw na yon sa kanyang lugar, no? So kinakasuhan yata siya ng qualified theft, no? Pero sa pagkakaalam ko, na-dismiss din yung kasong yon, no? Kasi nga ang pagtitingnan mo, pag sinabi mo kasing qualified theft, ang una, paano mo pa ninindigan yung halaga nung nawala, di ba? Kung sinasabi nating larawan lamang, so kinakailangan patunayan mo na meron kang ganung larawan, no? Saka ano yung larawan na yon, di ba? Yun ang sinasabi natin. So, ano yung value ng larawan na yon? Kasi hindi niya sinabing pera yung nawala, di ba? So that's one, no? So yun ang issue doon. Sa pangalawa kasi, para nangyari dito, yung driver yata ang una nagreklamo, no? Sa piskalya. Kaya nga parang nagkaroon ng restback na gumanti rin sila ng kaso, no? Nagpakawala rin sila ng complaint, no? Laban sa driver. Kaya ito yung dalawang issue dito. Pero first things first, na-dismiss kasi yung qualified theft na issue. So ang tanong na lang, yung kaso ba ng driver, kung ito ba may patutunguhan o wala, di ba? Oo. Pero yung illegal detention na tinatanong ko, may kaso ba yun? Well, siyempre, kung talagang mapapatunayan din ng driver, no, na halimbawa, dinetain talaga siya, physically, merong use of force or whatever. Pero ang question kasi dito, tatlong babae yun, babae kasi yun, tapos siya lalaki, no? Unless nga mapapatunayan niya na may mga lalaking ibang involved, no? Yung nga yung sinasabi niya, bodyguards daw. Pero yun nga, that again has to be proven kung totoo nga, di ba? Kasi nga, ang punto natin dito, babae yung kaharap niya, no? Kung may bodyguard, patutunayan niya na may bodyguard, di ba? Meron ba silang CCTV footage na nangyari? No? Parang yung nangyari doon sa isang kaso, di ba, na meron din ganyan. Sila Denise Cornejo, di ba? Nagkaroon din ng ganyang issue. Kaya lang nagkaroon ng CCTV footage, kaya napatunayan yon, di ba? Parang ganun ang issue dito. And that actually, another thing na point of qualified theft, but actually mali yung kaso na qualified theft, I think is the driver. Kasi whether or not kinuha niya yung angpaw na yun, siguro may pagkatotohanan doon na may nangyari for him to have been supposedly tortured and illegally detained. Pero kasi dad, yung delineation between theft at qualified theft, usually kasi ang inisip ng tao na pag empleyado ka, tapos nagnakaw ka sa kumpanya mo, qualified theft na yun. Pero yung normal delineation yun, dad, is when it comes to qualified theft, it has to be in line with your responsibilities. So kung cashier ka, pinagkatiwalaan kang mag-handle ng pera at nagnakaw ka ng pera dun sa cashier, qualified theft yun. Pero kung let's say, driver ka, hindi mo naman responsibilidad na i-handle yung photos na yun, pero binigay sa'yo yung photos or somehow na-handle mo yun, hindi na siya magiging qualified theft kasi hindi siya in line with the responsibilities of the job. Yun yung pagkakaintindihan ko sa qualified theft at theft. So technically, mali yung kaso nila. They would have had an easier time filing for theft. Siguro, and another point, siguro naman regarding dito sa driver, umamin daw siya na nagkamali siya kasi nung nakita niya yung ampaw, kala niya para sa kanya yun. Pero yun pala, yun yung claim niya, syempre, yun yung defense niya. Pero yun pala, ang based kay Sian Gaza, yung famous na siguro chismoso na supposedly marami siyang minsan tama yung mga predictions niya sa mga blind item, sinasabi nga niya na as per his sources at saka sa kanyang alam based sa mga society niya, sa mga artista, kinonfirm nga niya na yung photo na yun is supposedly those three beauty queens, si Rian Ramos, si Michelle D, at saka si Samantha Panlilio, doing something very scandalous. Pero they were posing daw, doing something very private that's normally in locked doors. Siguro the question here, Dad, is, siguro I understand na nagalit siguro sila Michelle D, Rian Ramos, at saka si Samantha Panlilio na na-expose yung very private image nila
although technically speaking, they took the image, they even printed out the image, which is siguro very odd, very weird nga, no? The question is, tama ba yung reaction nila? Was that justified na ginawa nila supposedly itong lahat sa driver? Kasi the driver has a very interesting story, ha, Dad. He said he was tortured for 3 days. Binugbog daw siya ng mga bodyguard ni Rian Ramos at saka ni Michelle D sa condo daw ni Michelle D. Tapos supposedly si Michelle D daw mismo nag-pour daw ng alcohol, rubbing alcohol all over his wounds. Tapos marami pa daw mga pag-aabuso, mga pag-tie up sa kanya na he couldn't take it anymore. And this is the most far-fetched part of the story. Sinasabi niya, he ended up wanting to commit something to himself, self-harm, na he jumped out of the building from the 39th floor. Pero nakahawak daw sa rope. Parang he got caught on a rope and eventually napunta siya sa 24th floor. 25 yata. Or 25 floor. So mga 15 floors siya nahulog. Pero nabuhay. When he went down to the elevator to escape sa lobby, naghihintay na daw yung mga bodyguard and they brought him back up and beat him again. So it sounds very crazy. Sa totoo lang, like nung narinig ko yung kwento, sabi ko, parang imposible yata na nangyari to. How does that happen, diba? Parang pelikula. Parang work of fiction. Pero, in fact, nag-criticize yung nanay ni Rian Ramos na why is the group, yung NGO, na violent... VACC or Volunteers Against Crime and Corruption. Volunteers Against Crime and Corruption. Why are they helping this driver? Na sinasabi lang, sinungaling. Sure na sinungaling yung driver. Pero the president of VACC, Boy Evangelista, actually came out and said na we take things very seriously. Kinos-examine namin yung driver for 2 hours. Naniniwala kami sa kwento niya. So my question is that the story sounds too far-fetched. What do you think? Do you think this torture and detainment really happened? Do you think that could be possible na these 3 beauty queens or beautiful women could be that crazy and could retaliate that much against a poor driver nila? Well, first things first, no? Primarily kasi these are all he says, she says. Parang hearsay ito kasi, no? So, hindi rin fair kasi dun sa mga beauty queens na to na mabigyan sila ng ganyang accusation, no? Because first of all, they have a popular name and they're recognized in society, no? So, for somebody to throw an accusation like that, hindi rin fair yun kung wala talagang basis, no? Secondly, of course, it's possible also that that these things happen, no? So, kawawa rin naman yung driver kung sakasakali kung totoong nangyari to, no? So, but at this point kasi, kinakailangan magkaroon ng sufficient evidences, no, and witnesses to prove otherwise or prove the allegation. So, first things first kasi sinasabi natin CCTV footage, di ba? Well, if the driver already went to the authorities to complain, dapat masubpi na yon CCTV footage, no? So that's the first thing, no? Then of course, second, dapat ma-establish yung mga circumstantial evidences and witnesses if ever, no? Yung mga security guards doon, ma-interview rin sa condo na yon para malaman yung mga nangyari, yung mga in and outs, at least magagather yung mga data at information. Kasi to just buy the story of any one group of the driver or the 3 beauty queens, it's not fair also, no? Kasi if you side with the driver without really looking into the facts because we feel pity for the guy because he seems to be the underdog here, then hindi rin fair yun kung walang sufficient evidences. To side with the beauty queens naman for what has happened is also not fair for the driver if it really did happen. Kasi parang naapi rin siya, no? Pero kasi ang issue dito napakasimple lamang, no? Yung sinasabi mo nga, the difference between qualified theft and theft is correct, no? Kasi if it's not part of your responsibility, that's not qualified theft. Ngayon, secondly, kung totoong kinuha ng driver yon for the sake of argument, no? Na sinasabi natin kinuha niya yung mga angpaw na yon na may mga laman na photos, ang tanong kasi dito, ganun lang kasimple. Ano ba yung mga photos na yun? Totoo ba na may mga malalaswa roon? Kaya sila nagalit o napikon sa driver dahil parang gagamitin niyang laban sa kanila yon na ma-iskandalo sila, ma-disrespect sila sa society dahil mga babae sila, kilala sila mga babae sa lipunan. So, yun kinakailangan ma-establish din yun. Ano talaga ba yung mga photos na yun? Ma-prove ba ng mga beauty queens na yun? Yung mga photos na yun is really very confidential and sensitive. What is the value of that? No? So, yun ang dapat ma-establish din. Pero kung with the absence of the photos, magkakaroon din ng issue dito in terms of filing cases against the driver, di ba? Ganon din yung driver. To say otherwise na sinabing dinitain siya, sinaktan siya, he has to also have sufficient evidences and witnesses to prove that. In the absence of that, walang mangyayari dito. Go Ano ahead. yung dapat na kaso
kung talagang totoo ngang ninakaw nung driver yung ampaw. Kung sakaling totoo ito, ano yung tamang kaso? Theft ba? Qualified theft? O anong grounds dapat? Well, theft is one, no? But again, that theft, you have to establish the value of what was missing, di ba? Kasi you cannot say, ninakawang ka. Ano yung halaga ng ninakaw sa'yo? Ano ba yung ninakaw sa'yo? So, theft lang dapat siya. Theft lang. Kasi nga, hindi naman siya talaga, katulad sinabi ni Solomon, no, ni Kuya ng Bayan, na ang sinasabi niya, hindi naman niya responsibilidad kasi na tagatago ng mga pera nila, o halimbawa ng mga alahas nila, o ng mga ari-arian nila. Siya taga-maneho lamang. I see. So, yun ang isang issue doon. Pangalawang issue kasi dito, kung let's say yung angpaw na sinasabing nawawala, halimbawang naiwan nyo sa sasakyan by accident ng mga celebrity na to, at naiuwi ng driver, halimbawa naiuwi niya, pwede niya sabihin na hindi niya yung kanyang dahilan, no? Parang hindi niya sinasadya na naiuwi yon. So, pwede rin niya sabihin niya, pero siyempre, ang tanong kasi dito, una, yung ano ba yung motibo? Diba? What was the motive of the driver for taking home that angpaw? Is it because he thought it was money and he wants to steal it? That's a question, diba? Or maybe he saw something very scandalous there and he wants to keep it so that he can use it to blackmail the three celebrities. So yun din ang isang issue dito. But that has this evidences or this information have to be established for the three beauty queens to be able to file something against the driver, no? And vice versa, no? If the driver says hindi niya sinasadyang naiuwi yun, ibinalik niya ba? Kung hindi niya sinasadya, di ba? Kasi kung hindi niya binalik, then of course, again, he will be guilty of taking something that is not supposed to be his. No? So, yun ang mga issues dito. Ngayon, sinasabi ni Michelle D na sinaktan daw siya nung driver at meron daw siyang report sa barangay at kinonfirm to ng barangay niya na meron siyang pinuntahan doon at in-examine siya ng barangay niya na meron daw siyang mga marka ng pananakit sa kanya na kiniklaim ni Michelle D na sinaktan daw siya ng driver ni Rian Ramos. May kaso din ba to? Well, kung totoong sinaktan niya, for example, of course, Michelle D can file a case against him, di ba? Physical injury, etc., di ba? Pero ang point kasi dito, parang naging afterthought yata yung kasong ito, no? Or parang kung meron man barangay prior to the complaint of the driver, then of course they will have to establish the dates, no? So that's one. Second, meron ba mga CCTV footage sa nangyaring gano'n, no? So in the absence of that, mga testimony or witnesses who would say na talaga sinaktan niya, no? Pero nga, ang point kasi dito, kung sinasabi ng driver na may mga bodyguard, at assuming there were bodyguard or there are bodyguards, kung sakali. then I think that might not fly easy in the court of law, 'di ba? Kasi nga may mga bodyguard ka, paano ka masasaktan, 'di ba? Siyempre your bodyguards would have stopped him, something like that, no? So yun ang mga issues kasi dito na marami masalimuot kasi itong mga discussions na to eh. But basically lahat to kwentong kutsero, chismis, 'di ba? Pero sa akin siguro yung lessons learned na lang na dapat natin pag-usapan, 'di ba? Although, before we get to the lessons learned that, kasi alam kong sinasabi mong baka chismis lang to, pero the fact that the VACC president went into a 2-hour cross-examination of the driver. And so far, hindi naman pinapakita sa news kung anong mga bodily injuries yung nasa driver. Siguro naman na-inspect rin nila yung katawan ng driver at nakita lahat ng mga sugat dun sa driver. Kaya that's why they would support this driver and actually confidently go out and protect him, give him an alias, and put him in a safe house. Siguro naman, I think that there's some level of truth to the story, that the fact that the VACC, they wouldn't just siguro buy into the story of some random driver trying to blackmail yung mga beauty queens, diba? What do you think of tama that? naman yun kasi when you say yung VACC, Violence Against Crime and Corruption, no? Yun ang organization. They're very credible organization and they really take the side of the underdog most of the time, di ba? So, ang point lang naman kasi dito, ang problema kasi dito, syempre they've heard the side of the driver. You know, in life kasi, it's very important that you hear all sides, di ba? Kasi if you only hear one side, sometimes that side can really tell you a lot of story and there could be they could be very convincing, but sometimes they might be fabricated too. So depende rin kung magaling mag-artista o magaling umarte yung nagrereklamo at hindi mo pinakinggan yung kabilang partido. That's why it's always best to hear all sides, no? So of course, it's a good point that the VACC is taking his side because he seems to be the underdog against the well-established three beauty queens with all their resources. And In addition to that, sinabi nga ng VACC na although walang nakitang mga pasa kasi sinasabi na iba-iba daw yung body chemistry ng tao, posibleng gumaling daw agad. Is that something plausible? Well, that's possible pero siguro improbable, no? I would say it's possible pero improbable, di ba? Kasi nga
pag talagang sinaktan ka na sinasabi mo, magkakaroon ng mga ano yan, kumbaga mga Heavy signs, marks, no, oo. o mga marks or whatever, no. In the absence of that, maaring sinampal lang o ano na walang marks, no, na ano lang, tinadyangan lang na hindi naman talaga na Bumaon. o bumaon, no, o hindi nagkaroon ng marka, di ba? Mm. It's possible na sinaktan ka pero gumamit ng mga, let's say, mga parang gloves or mga kumot, no, binalutan yung kamay tapos saka kasinaktan para hindi lumabas yung marka, di ba? Pero still, even assuming for the sake of argument na talagang nasaktan yung driver at sinaktan, ang tanong kasi diyan ano yung pruweba, di ba? Kasi without the specific physical injury or mga marks to prove that, pag nagpa-doktor, paano mo mapaprove na sinaktan ka nga talaga, di ba? Unless nga, katulad niya, may witnesses, may evidence, may camera, may video, etc. So, kaya nga itong mga ganito napakahirap talaga, no? I-prove in the court of law, di ba? Siguro, I just want to go into this is more of realm of speculation. Kasi according to Cian Gasa and according to the driver, basically, binalikan siya ng mga beauty queen kasi apparently there were multiple angpaos. Tapos only later did they find na may isang nawawalang angpao. Siguro yung question ko, this is going to be a little bit funny, a little bit controversial, is considering that one of the angpaos supposedly had a very scandalous picture of the three of them doing something in closed doors. My question is, Morgan, what do you think? Ba't maraming angpao? And do you think lahat sila may malaswang picture? And what is the purpose of having all these pictures in different angpaos? Is this something na binibenta nila? Or is it just something for their keepsake? What do you think? Nga, very speculative of, syempre, we can only speculate kung totoo man may mga ganong photos na kine-claim na mayroon daw sensitive photos. Tingin ko dun parang pues posibleng parang for self-vanity lang. Anong tingin mo dun, Dad? Well, kasi nga, yun nga ang point natin. No? First of all, kahit nasabihin natin mayroong mga ganong kwento, these are all hearsays, di ba? Kwentong kutsero kasi yan In the absence of any evidences that will be presented, for example, kung totoong merong ganong larawan, at pinesenta ng driver halimbawa sa VACC, sa unang nilapitan niya, tinakbuhan niya, at nakita ng VACC na meron talagang, kumbaga, point of view yung driver, kaya nagalit sa kanya, then of course that's an evidence that they can submit, no? So for example, assuming for the sake of argument na lang na totoo yung mga chismis na yan, na yung picture may photo na naiwan sa driver na isa, tapos meron nga ganong malaswang larawan na sinasabi nila sa chismis, na talagang maglalagay sa tatlong beauty queen nito sa isang nakakahiyang skandalo. Well, Reputational damage. that is going to be an evidence in favor of the driver, di ba? In favor of the driver because now he can say that they have motive for hurting him. Okay. Yun kasi yung dahilan kaya kasinaktan kasi nga Hawak mo. you got something that you should not be having, no? But isn't it vice versa? Ninakaw din niya. Yeah, but kahit nasabihin natin kinuha niya for the sake of argument, no, that it's theft, no? But the mere fact na sinaktan mo yung tao that gave you the motive to hurt him, that will Mas malala yun. Mas malala yun kasi I mean, hindi naman siya nag-blackmail pa siguro whatsoever because he can say na nakuha ko pero ibabalik ko rin so he can use that as a justification. But number two kasi, sinaktan ninyo. So dapat yan, ito nga yung sinasabi kong lessons learned. No? Assuming these are all true, what should have been done? They should have filed a case against the driver and they should have not hurt him. If assuming na yung kwento ng driver totoo, di ba? Ano ba yung proper legal procedure? Well, dapat they should have filed a complaint against the driver, di ba? But sa akin, assuming na totoo nga may ganon larawan, di ba? They should, the best solution pa rin is to have talk to the driver to return it properly, di ba? I think the diplomatic approach should have been the best methodology instead of hurting people if it's true that they hurt him, di ba? Paano kung dahilan na napikon sila kasi parang dine-deny nung driver? Anong tamang method pa rin? Well, again, kung dinideny, ibig sabihin hindi niya gustong ibalik, di ba? Pero ang tanong nga do you really have proof na siya yung kumuha? Yun lang. Yun ang And point siguro, doon. is it diba? necessary na kailangang saktan yung isang tao? Yes, Dahil yung sa accusation yung na yun. sinasabi natin, di ba? Assuming na itong mga accusation na to lahat totoo, assuming na sinaktan siya at yung driver kinuha yung isang picture na malaswa, doon medyo dehado yung tatlong celebrity kasi nga the mere fact na sinaktan nyo, you went against the law, di ba? Kumbaga you took the law into your own hands, di ba? So that should have not been the case. The best case is you should have talked to the guy, maybe offer him something to return it properly, di ba? So that it could have been resolved diplomatically, and then after that
let him go properly and terminate his services and give him something para at least close case na to, di ba? Kaysa ngayon, na lumaki yung issue, ito yung mga lessons learned, di ba? Napagastos lahat. Napagastos, na skandalo, ang laking kahihiyan, di ba? Ang dami tuloy mga chismis at kwentong kutsero na hindi mo na alam kung sino yung totoo at sino Exactly. yung nagsasalita ng mali, di ba? So that's the reason why mga sinasabi nating lessons learned is number one sa ating mga kababayan, don't take the law into your own hands because the consequences of that would be really very expensive and very tortuous in the long run. So yun ang mga lessons natin Yung dito. sa side naman ng driver, anong tingin mo? Well, for me, I think definitely the driver did the right thing by going to the police and seeking help from an NGO like the Volunteers Against Crime and Corruption. Kasi normally, kung mag-isa ka lang, wala kang pera, wala kang knowledge on how to actually handle where to go, anong gagawin mo sa police, wala kang pera para sa lawyer. Kasi usually yung mga free lawyer na sa government, usually they're going to be very busy. They may be very good, but they're always very busy kasi malaki yung caseload nila. So mga kababayan, kung kayo ay inaabuso o inaapi, make sure to go to the proper channels. Tama yung ginawa ng driver na to, hindi siya pumunta sa mga radio host na magrereklamo, pumunta siya diretso sa mga NGO katulad ng Volunteers Against Crime and Corruption, pumunta sila sa NBI, nag-file sila ng kaso at ginawa nila ang tamang proseso kasi doon mo makukuha hustisya kung ginawa mo ang tamang proseso. Kung hindi ka lang pupunta sa mga celebrity o mga radio host para humingi ng tulong, dapat talaga sa actual government at saka tamang proseso yung kailangan yung gawin. Kaya dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala pa rin kami na edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Kasi pag edukado ang tao, malalaman niya ang tamang proseso. Hindi sila mas may mag-iisip na gumawa ng proseso na labag sa batas at malalaman niya kung paano gawin ng tama lahat ng bagay. Kasi ang edukasyon na makakatulong sa pag-guide sa bawat mamamayan, sa pag-angat sa buhay, sa pag-react ng tama sa buhay at piliin ang tamang direksyon. Kaya pag naayos natin ang edukasyon, aayos ang bayan. Ako si Morgan Sayon, yung coach ng bayan. Sa lahat ng ating mga kababayan, siguro ito yung masasabi natin na dapat natin ilagay sa ating kaisipan at sa ating damdamin. Una, huwag tayong gumawa ng mali sa ating kapwa. Kasi talagang pagbabayaran natin ito. Kaya nga dapat iwasan natin yung mga ganitong kalokohan, lalo na yung pagkuha ng hindi inyo, yung pagnakaw o pagkuha ng mga gamit o mga maselan ng mga bagay ng ibang tao na hindi sa inyo. Kasi nga talagang magkakaroon kayo ng problema pag ginagawa nyo yan. Pangalawa, doon naman sa mga nasaktan o na mga nawalan, gamitin nyo yung tamang pamamaraan. Kung kayo may reklamo at meron kayong gustong habuling hustisya, don't take the law into your own hands, and don't take something that is not yours. Yun po ang leksyon na dapat nating matutuhan at yun po ang sinusulong namin sa Ilocano Defenders Party List, magkaroon ng katarungan at pananagutan ang mga may sala at mga may pagkakamali sa lipunan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan. At para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino, gusto namin itaas ang antas ng edukasyon para gumanda ang kinabukasan ninyo. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.